Ba, Philkotse na! The demand for subcompact sedans here in the Philippines is still relatively high. In fact, the best-selling car right here in this country last year was a subcompact sedan. This is the reason why car brands kept on churning out, their own challengers in this segment. And of course, one of which is the 2022 Mitsubishi Mirage G4. Question is, napakiramdam ko katanungan nyo rin kasi kita ko ang daming comments sa quick look na ginawa ni Tito Stan Is this car worth your money? We're gonna be taking a deep dive reviewing this car para malaman natin. Siyempre, this is the 2022 Mitsubishi Mirage G4 GLS review. Let's go! Simulan na natin siyempre sa mukha ng Mirage G4. Medyo mas umangas siya, di ba? Napansin nyo ba, guys? Ayan, para sa akin ito dahil to sa dynamic shield. Ayan, front pasa niya. Di ba? Medyo kahawig niya na si Expander, Montero Sport, ganyan, di ba? Strada, so ganoon, di ba? Ang ganda ng mga kotse. Pero, baka nagtataka kayo, huwag na kayong magtaka, guys. It's a normal thing. Normal lang yan here in this industry, okay? Ito, so new look yung headlamps natin, multi-reflector halogen. Gusto sana natin LED, guys. Pero syempre, given the price point, tapos Japan brand na siya, OX na rin yon. Tapos makikita natin yung fog lamp natin dito. Syempre, tapos angular yung ating bumper. So, in terms of datingan, kumbaga, mas edgy yung itsura niya versus the older model. Let's check the engine, guys. Mainit-init pa. Bagong luto. Ayan. So, in terms of engine, guys, it's a 1.2-liter gasoline engine which delivers 76 horsepower and 100 Newton-meter of torque. In terms of fuel consumption and economy naman, guys, ito 11 to 14 kilometers per liter siya for city driving, so depende yun sa traffic. Tapos, mga 21.6 kilometers per liter naman kapag sa highway. Yan. Siguro yung speed mo average mga 90 kilometers per hour. Also, yung numbers na yun, guys, kapag mga dalawang pasahero lang or dalawang tao lang kayo sa loob ng sasakyan, and very, very, very light lang yung cargo na meron kayo. One, two, three. Punta tayo sa gulong, guys. 15-inch alloy wheels. Ayan, parang asterisk ang itsura niya. Yung brakes natin sa front, ventilated na disc. Tapos sa rear, meron siyang drum brakes. Actually, nagustuhan ko yung itsura niya. Yung angas sa harap, nadala sa angas dito sa mga wheels natin, di ba? Pero kanya-kanyang trip yan, di ba? Gusto mo rin ba? Let me know sa comment section. Dito naman tayo sa side ng kotse natin. Actually, guys, medyo wala naman talaga nagbago versus the older model, Kita natin dito yung ating side mirror with integrated turn signals. Tapos, meron pa rin tayo ng character lines niya. Ayan. And then, yung door handle natin matches the body color na medyo old school lang dati yan. Tapos medyo na-weirdoan ako ng konti. Parang ang baba. Nandito siya. Ayan. Tapos, syempre, you could see the bumper also from this side. Mas angular na siya. Dati mas rounded. So, parang feeling ko bumagay naman dun sa face niya tsaka dun sa gulong niya. Guys, meron pala kami napansin na present na dun sa older model, nandito pa rin sa 2022 Mitsubishi Mirage G4. Babala, bawal ang kulang sa bitamina. Punta naman tayo sa likod. Bago ko ibigay sa inyo yung rare details and assessment natin, ito, nakakalimutan ko pala yung dimensions ng ating kotse. It's 4,305 millimeters long, 1,670 millimeters wide, at 1,515 millimeters tall. Ayan, tingnan natin yung itsura niya. Siyempre, revamp din yung look niya, Mas angular na, di ba? Mas may kanto na, kumbaga. Revise na rin yung taillights natin, guys. Pero di masyadong halata, di ba? Meron tayong red reflectors dito, and then of course, our faux diffuser.
yun, very straightforward. Pero yun nga, medyo mas may angas lang yung itsura. Let's check the trunk. Yeah. Yeah, kung makikita nyo guys, yeah, very generous naman yung cargo space natin. Actually, guys. Ang galing yun. Pero, try, kung musikero ka o kaya mahilig ka na talagang mag-gitara, kasang-kasa na to, no? Actually, sobra-sobra pa yung espasyo mo, no? Kumaga, lalagay ka dito ng gitara mo, syempre kasama yung case. Pwede na rin kapag nalasing syempre yung gitarista, sumama ka na rin sa loob. Kasya pa rin. Okay, dito naman tayo sa loob. So, you could see, parang ganun din sa dating Mirage G4, no? We still have the dark interior na theme, na merong silver and piano black accents. Ayan. Dito muna tayo sa nasa harapan ko. So, it's an analog na white on black gauge cluster. Merong red accents that I appreciate. So, generally, guys, plastic siya, no? Well, expected na yun, given the price point. Ayan. So, meron namang leather. Just like here in my steering wheel, you could see it's leather wrap. And then ito, sa ating gear shifter. Tapos of course meron ding silver and piano black accents din na dumihin. Parang feeling ko yun medyo dumihin para sa akin. So hindi ko masyadong dig yan. Weirdoan lang ako ng konti, yung push start button niya nandito sa side na to. Usually kasi sa mga kotse na nagamit ko dito, unique. So ito medyo weird pa, ito pa guys. Parang masyadong malaki naman yung sound visor natin. Parang hindi ko na makita. Parang excuse me po. Pero okay din kasi meron namang salamin. Ang laki-laki din salamin. Ayan, para sa mga brain. Nakatulad ko. Ayan, pero yan. Yun lang, medyo weird ng konti. Tapos syempre, you have your control panel right here, di ba? Punta naman tayo sa gitna. Ito bago to It's our 7-inch infotainment system na may Apple CarPlay and Android Auto na. Sa ilalim ng infotainment system natin, yung ating single zone automatic climate control. Tapos dito pa sa baba, ayan. Dito na tayo sa segment natin na nasa ng smartphone ko. Sa akin ba to? Ganda. Hindi kaya kayang bumili nito. Pero okay, saan mapupunta? Dito yan guys. Hindi lang. Charge ko na rin ng konti. Medyo low bat na. Okay. Dito siya, ayan. So maganda naman yung lugar niya. Ayan, kasi malapit na dun sa USB port natin. Kaso nga lang parang feeling ko medyo maliit siya, makitid. That's medyo hindi ganun kalalim. So, pero aalog-alog ng konti. Pero okay naman. Yun nga, gusto ko naman yung pwestuhan niya dahil malapit din sa charging natin. Tapos meron tayo syempre cup holder, pero yun nga medyo mababa din. I don't know kung ako lang yun, pero medyo ganun yung pansin ko. Meron tayo sa seats ngayon. So, fabric seats tayo. Tapos cushioned naman siya, pero parang medyo matigas as compared to the other cars that I've tried. Tapos parang ang feeling ko, hindi siya yumayakap. So kasi hindi yayakap, parang nakapatong ka lang, pero parang walang feelings. Ang na-appreciate ko do is ang daming compartment, ang daming lagayan. Ito may open dito, so baka kunyari yung pasahero mo gusto niya maglagay din ng cellphone kasi syempre hindi naman pwedeng pagpatungin yung cellphone nyo dito kasi parang medyo maliit yung space niya, so pwede niya ipatong yung stuff niya dyan. Ito pa dito, yung compartment natin, meron din, well dito extra cup holder dito, ang galing no? Parang first time ko nakita, 1, 2, 3. Pero lalagyan din ng barya, just in case, may mga sukli ka or whatever. So dito rin on the sides, yan, meron din na mga compartment. So, okay ako para doon. Ito pa. Ayan, dito sa likod, yan, plastic. Siyempre, the price point, maintindihan na natin yan, di ba? May piano black accent pa rin. O, hindi masyado, I think, medyo challenge yung legroom tsaka headroom natin. Ano? I'm 5'7", may ample space, so depende sa'yo. Pero ako okay naman. Pero syempre kung medyo mas matangkad, dahil mas maraming mas matangkad sa atin, tanggapin na natin yun, baka hindi masyadong maluwag. It could fit mga 3 tao, pero siguro mas komportable kung 2 lang kayo. Ayan, meron ka rin dito ang armrest with cup holders just in case. Pansin ko lang, wala ding aircon vents dito sa likod, so makikishare ka na tayo dun sa mga nasa harap, pero okay lang naman yan, sharing is caring. Ayan, meron na rin siyang carpet, guys, nakasama. Ayan. Same seats din, just like our passenger, front passenger seat and driver seat, no? It's still fabric seats. Yeah. Guys, may knock-knock pala ako. Knock-knock! Oh! Mitsubishi Mirage G4. Mitsubishi Mirage G4 who? Ito na. Dug-dug Mitsubishi Mirage G4, I let you go. I want to say I love you.
now driving our 2022 Mitsubishi Mirage G4. Pansin ko lang guys, kahit CVT siya, maganda yung initial na kagat nung sa makina natin. Kasi I think magaan kasi to, less than 1,000 kilograms lang siya. So kahit na 76 horsepower tsaka 100 Newton meter torque lang yung nade-deliver niya, dahil nga magaan siya, kumbaga kayang-kaya niya yung bigat niya, yung weight niya. So in terms naman of overtaking, no, just in case mag-overtake ka, yun lang, kailangan maging intentional ka about it and you really push the pedal to the metal just in case para talaga maka-overtake ka nga. Kasi nga dahil CVT siya, medyo may rubber band effect pa rin. Pero syempre, ang pinaka-ma-appreciate mo na talaga sa CVT yung fuel consumption mo, talagang tipid ka. Sobrang dali naman niya, sobrang gaan na i-drive guys. So kung especially to, yung mga bagong driver, kunyari kakakuha mo pala yung lisensya mo, di ba? Ito yung mga pwede mong kuning car. Okay, pang regalo, di ba, ng mga tatay, ng mga nanay sa mga anak nila. Kaka-graduate lang, ganyan, di ba? So ito yung magandang first car, I think, you know, in terms of visibility, maganda rin, so safe ka, ayan. Parang walang masyadong obstruction na nangyayari. Usually dito sa side na to, meron, di ba? Parang may extra grill dito na something. Pero ngayon dito, wala. Klarong-klaro. So, mas safe drive-in. So, first car, okay to. Medyo loose talaga yung steering nitong Mirage. Hindi siya sobrang gaan, pero there's a really big room for improvement dun sa ground feedback. Tuned for comfort yung suspension niya. I mean, typical sedan. Hindi masyadong tagtag, pero kailangan improve yung noise insulation. And what's notable about this car, even if it's a Japanese brand, gawang Pilipino to. Kumbaga, tatak Pinoy. #support local. #Pinoy pride. Ayan, nakakatulong ka sa mga manggagawang Pilipino natin. In terms of safety, meron tayong dual front airbags for the driver and the front passenger, an anti-lock braking system with electronic brake force distribution, brake override system, emergency stop signal, ISOFIX child restraint, and rear view camera. Sadly, walang traction control for this one. Hi. The Mirage G4 still has the features that made it popular in the local market. Plus, syempre, yung revamped look niya. Priced at 899,000 pesos, definitely it will attract new buyers. Especially yung mga gustong magtipid sa gasolina. No? Alam mo naman ngayon, ginto ang gasolina. But currently it has its fierce rivals, guys. Like the Nissan Almera, na mas malakas, tapos mas malaki, di ba? Tapos medyo may kamahalan kasi talaga tong Mirage G4 Pero, you know, kahit na may face revamp siya, medyo pricey pa rin talaga. Pero kung tipira ng pag-uusapan sa gasolina nako, mahirap tapatan to. My name is Jasper Tiongson for Philkotse.com. Don't forget to like, comment, subscribe, and ring the bell. At syempre, tulungan nyo kami to reach 300,000 subscribers by the end of the year. Maraming salamat guys, and see you for our next episode. Spread the good vibes. Share the love lang lagi. Let's go! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit Philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philkotse na!